Ayan po mga ka-adventure at kakain po muna kami. Kain tayo. Ayan. Kain po muna tayo mga ka-adventure. Sarap po ng ulam. Sarap po. So yun mga ka-adventure, magandang araw po sa inyong lahat. Mag-unboxing po pala tayo nung in-order kong camera. Ito na po yung in-order kong camera. Si Kuya JR na po pala yung pina-order ko mga ka-adventure para po legit yung makakuha namin. Umorder po siya nito mga ka-adventure doon po sa Olonga po. Malapit lang po dito yung sa amin. So yun mga ka-adventure at bali pumunta po muna tayo dito sa tabing dagat at binisita ko po itong bangka ko. Yan. Yan po. Nasa taas na naman po si Boss Jun Adventure. Dahil abot na naman po ng tubig yung dun sa sampahan ko. Lahat po ng bangka dito nakataas na naman. Gawa po ng may low pressure. Diyan po siya sa laot kaya hindi po kami makalaot ngayon. Kalmada po dito sa loob pero pagdating po dun sa labas ito maalon na. Yan po, bukol-bukol na naman ang ulap. Lahat po ng bangka nasa taas na naman. Wala pong makikitang nasa baba yung bangka. Pupunta po tayo doon kila Tita Nini. Dito po yung hangganan. Dito po yung hangganan ng tubig Ang taas na po. Hanggang dyan. Hanggang dito po yung hangganan ng tubig. Yan. Mahirap na po pag nagbagatan tapos sinabayan niya po ng laki ng tubig. Ay siguradong abot po talaga. Ito po yung sampahan ko. Yan. Hindi pa pwedeng magsampa dahil abot na abot pa po ng tubig. Okay. Yan. Titignan na lang po muna natin ngayon yung dagat mga ka-adventure. Dahil hindi po tayo makalaot. Gawa po ng may masamang panahon. At ito rin po yung mga bangka nila Tito Osi. Nakataas na rin po. Pati po yung kila Tito Intoy at kay Tito Ninyo. Tinaas po namin kanina. Hanggang dito po yung hangganan ng tubig sa may sandbag. Papasyal po muna tayo dito kila Tito Osi. Ayun. Dito po si Tita Nini. Siya lang po ang tao dito ngayon yata. Tito Osi ta. CCR. Ano si CR? Kumain na kayo? Kakain pa lang. Uy. Ito po yung ulam nila. Nangungulintong na ako ta. Uy, bagong luto pa. Papaya. Bango po. At naman po si Tito Osi. Kararating. Saka na kumain. Kain na tayo. Uy, sakto po. Makikikain na po muna tayo dito. Ayan po yung namin. Plato namin. Pang social pa po. Pang social pa. Babasagin. Natin gamit. Ayan po yung ulam natin. Papaya. Umuusok pa po. Sa sarap. Nasa bundok. Uy, at mayroon pa po silang pinirito. Ayan, makikikain na po muna ako dito. Ayan po mga ka-adventure at kakain po muna kami. Kain tayo. Ayan. Kain po muna tayo mga ka-adventure. Sarap po ng ulam. Sarap po. Nilakpay na papaya. Nilakpay na papaya. With saluyot. Naiwan ko po muna kayo dyan mga ka-adventure at kakain po muna ako.
A few moments later. So yun mga ka-adventure, at tapos na po kaming kumain. Ay taob naman po talaga ang kaldero. Sarap po yung luto ni Tita Nini na gulay. Walang tira. Ito po yung kaldero ng gulay. Taob din talaga. Papahinga lang po ako saglit at ako uuwi na rin po dahil Kaya naman ako sa kabila. kakain na naman po ako dun sa kabila. Garapal ka rin, ha? Baka uulan na naman po. Madilim na naman po yung langit. So yun mga ka-adventure, magandang araw po sa inyong lahat. Mag-unboxing po pala tayo nung in-order kong camera. Ito na po yung in-order kong camera. Si Kuya GR na po pala yung pina-order ko mga ka-adventure para po legit yung makakuha namin. Umorder po siya nito mga ka-adventure doon po sa Olonga po. Malapit lang po dito yung sa amin. Pag dating niyo po ng Subic, kapag lampas po, bayan na po ng Olonga po. Doon na po umorder si Kuya GR. Itong camera na to. Ito na po yung nabili ko sa sahod natin mga ka-adventure. Bubuksan na po natin. Kararating lang po. Simula po yung ako yung nag-vlog mga ka-adventure. Ito po talaga yung una kong gustong bilhin. Camera. Ngayon po nabili ko na siya. At ito po bubuksan na po natin. Balot na balot talaga. Mga adventure. Uy, doble balot po mga adventure. Talagang safety po yung camera. Nakikita ko na po mga adventure. Ito na po ang bunga. Ito na po yung bunga ng aking pagbablog. Wow. Ito na po siya mga adventure. DJI Osmo Action 5 Pro. Kaparehas lang din po nung camera ni Kuya GR mga adventure. Ito po yung binili ko dahil sa layout po, hindi po talaga may iwasan na mabasa yung mga ginagamit namin pang video. Katulad po yung cellphone ko na yan, nababasa po parati pag ako'y lumalaot. Kaya ito po talaga yung una kong binili para po waterproof. Pwede rin po siyang isisid to. Yan. Nakabili na po tayo mga ka-adventure. Titingnan po natin kung ano yung mga kasama niya sa loob. Hirap buksan na. Yan po mga ka-adventure, makakapag-video na po tayo. Umaraw man o umulan. Makakakuha na po tayo ng maayos at malinaw na po yung camera natin. Hirap niyang mabuksan. Ito mga ka-adventure. Amoy mabango po, amoy bago. Thank you po Lord sa panibagong blessings na naman na natanggap natin. Talagang balot na balot po. Talagang balot na balot. Yan na. Sikip niya. Ayun. Ito na po siya mga adventure. Incheck, hindi ko maintindihan. Incheck pa yung mga sulat.
ito na po yung una mga adventure. Ito po yung camera niya. Maliit lang po. Maliit lang. Wow. Ganda po mga adventure. Ayan, at nanginginig pa ang aking kamay. Dahil sa wakas po, meron na rin po ako nito. Dahil din po sa suporta niyan mga adventure. Maraming salamat po sa mga sawang pagsuporta sa akin at sa panonood po ng video ko. Ito naman po yung ano niya. Ang tawag dito, Mick? Sa charger, yung basta yun. At meron din po siyang, ang kasama niya po ay yung case. Yung parang di mabasa. Opo. Hindi, ito yung ano pa eh. Ayan po yung kasama niya. Meron po siyang kasamang isang battery po. Ayan po. Isang battery lang po yung nasama mga adventure dahil na-short po yung budget. Hindi po ano sabi dito. Yung kay Kuya JR po kasi kompleto. Ito lang po yung kasama nun sa mga binili ko. Kasi may mga kumbo-kumbo to eh. Ayan na. Ito po yung battery. Matagal naman daw po malubat to dahil sabi ni Kuya JR, pag tuloy-tuloy po ang gamit, nasa 4 hours po ang tagal. At meron din po siyang kasama dito po para po sa ano to. Dito sa ano niya. Pag monopod sa hawakan ang lock. At ito na po yung sa kabitan niya. Dito. Saan ba? Oo nga. Dito nga yan. Ang liit lang po. Ito naman po yung case niya mga ka-adventure. Pero yung isang case po, yung kulay puti, eh bibili pa po ako nun dahil pag meron daw po kasing ganun, sabi ni Kuya JR, eh mas malalim po yung maaabot nitong camera. Pwede ka pong lumalim ng masisid. Ay pwede pong mas malalim yung masisid mo. Pero ang inaabot ko lang naman po na sisidin eh nasa 5D pa lang ang kaya kong sisidin. Hindi naman po ako sumisisid ng malalim. Yan po. Wow. Ito po yung case niya. Ayan, medyo lumaki na po siya mga adventure. Ang liit lang po. At ito naman po yung sa battery niya. Bali, kakabit ko na lang po to. Mamaya. Magpapaturo po bakala ko kay Kuya JR. Ayan. So yun mga ka-adventure, umulan man po umaraw, talagang makakapag-vlog na po tayo. Dahil sa nakabili na po tayo ng camera na pwede pong mabasa, waterproof po. Maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Ito na po yung nabili nating DJI Osmo 5 Pro na camera. Kapareho, si Kuya JR na po yung pumili nito mga ka-adventure dahil maganda rin daw po yung kuha nito pagdating sa gabi. Malinaw rin po at saka hindi po magalaw kahit maalog po yung vibrate ng bangka natin. Eh, kasi po pag sa bangka, mabibrate po masyado pag sa cellphone. Eh, pag dito po, meron na po siyang para pong nakapokus na lang po siya sa inyo. Ayan. At mag-shoutout po muna tayo mga ka-adventure. Shoutout po pala sa Don TV. At shoutout rin po pala kay Sir Joel Views from Saudi Arabia.
Shoutout rin po pala kay Ma'am Marilyn Lorenzo. At shoutout rin po kay Sir Vic Corbeto. At shoutout rin po pala sa Drilon and Alina family from Taguig in Bicol. At shoutout na rin po sa mga solid subscriber at sa mga hindi po nag-skip ng ads. Sana po magustuhan niyo ulit itong video na to. Maraming salamat po ulit sa panonood.